Mamaya pag-usapan niyan, kailangan ng tubig. Tara dun sa bahay mo. Paano ulam ko? Mamaya na yan, di mawawala yan. Nag-imas yung sabit. Nice. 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 Andyan kaya si Dem sa bahay niya? Hoy, Dems! Kamusta ka na? Ganito pa rin, walang pagbabago. Pogi pa rin. Ikaw, kumusta ka na? Eto, maganda pa rin. Nice. Kahit nabawasan ng isang ngipin. Okay lang yan. Kapares na tayong bawas ng ngipin. Ano, gusto mo kumain? Nice. Ba't mo sinasabit tong ulam mo? Pwede mo naman ilagay dyan sa plato mo. Ulamin ko pa bukas yan, kaya nagtitipid ako. Sobrang tipid mo naman. Paano mababawasan yan? Inaamoy mo lang. Di mo ba alam? Amoy pa lang, nabubusog na ako. Nice. Baka gusto mong subukan. Sige nga, matry nga. Ayos. Masarap nga. O diba? Ganito ang gawin mo kung gusto mo magtipid. Nice. Sa bagay, pag ganito yung ginawa natin, baka mas madali tayo makaipon ng pangpakasal natin. Tumpak! Kain muna tayo. Sabay natin amoy ng ulam. Sige. Huwag mong malapit yung nguso mo, baka mabawasan. Kagrabe mo naman, inaamoy ko lang. Alam mo, Dems, bali-balita, ikakasal na daw si Baak. Totoo ba yun? Hindi ka mo hindi mo sismoso. Sa mo ba nalaman? Kay Ate Brenda, updated yun sa buhay ni Baak eh. Nguyain mo nang mabuti baka mabalunan ka. Oh, no. Sino kaya yung babaeng papakasalan ni Baak? O, ulam mo, para masarap yung pasok. Malamang si Melay papakasalan yun. Siya yung nobya niya eh. Eh di ba matagal na silang wala ni Myla? Oh, teka lang. Kanina ka pa Tap. Bakit? Ayaw mo na ba? Sayang naman tong ulam mo, ang dami pa. Nag-track naman ito subsubong, mas palanak mo. Hindi ka ba sinabihan ni Baak? Hindi ka ba invited? Di ba kaibigan mo siya? Matagal na kami hindi nagkikita ni Baak. Siguro busy na siya sa pag-aayos ng kasal niya. Tayo, Dems, kailan mo balak magpakasal? Kung gusto mo, sumabay na lang tayo sa kasal ni Baak para makatipid tayo. Kung handa niya, handa na rin natin. Hindi ba nakakahiya, Dems? Kapal lang ng mukha yung ambag natin. Ayos lang yun, sanay na yun. Napuskul mang rupa na ajay. Eh, kailan natin kakausapin si Baak? Mamaya pag-usapan niyan, kailangan ng tubig. Tara dun sa bahay mo. Paano ulam ko? Mamaya na yan, di mawawala yan. Kakain-kain ka kasi wala kang tubig. Matira bungay. Kisi sa mama pinako am taoy. Apa sih ka nanti ko ako imitoy. Kung bibiro ka trabaho. Apa sih ka? Bibiro ka mo lang. Kiwin, pasidak ko makini Maria. Apa yung mga motirabong ni Maria? Kiwin padasin na nga pili-pili ta wanti ka sarang nga mangyari. Sublik sunak ninang na ano. Yeah, boy. Naging babatas ka mo. Naging Andres kang tumo lang. Nakikita mayay. Kanya ka diya. Nagawa na to. Po, pinakacham-chamba na ba kanya ka ito Ate, tinayimas nga ikwati-ikwa, parya. Oh, ha?
Naimasatan rin, suong takit no ang. Ato yung ti kataba. Oo. Pariyaan lang ato, mabalina yun. Dabay. Sabi na Yoy. Kuplag ka dun, day. Nagmayahatan, nakati tinimas. Ba na arit tayo? Ato tinimas ka raw. Tan, tagkita sa balay. Padawatan ka na dumalata. Kima sa ato yung bak. Gudwan na di Andres. May kikudwa ka pa lang mo, nagbasil ako dato yun. Kaya apay, mabalin na tamo ta. Agkita ka mo ta. Naray ka tagsapol kas taong takit no ang. Naimas ti sabaw na nakuha ta Andres, kasla pinapaitan tilasa na. Talaga ha? Oo. Diyan ka magluto ka sa jay. Siya ito nagluto na. Sige. Nice. Oops, Tebs. Nakachamcham ba ng bag? Hindi masabi yun. Wala mapihidot mo. Ni, Andres. Adog. Pwede kanino natin ba? Kamo. Ang mga tao na eh. Mapampanuno ka. Kaya na. Muna ka. Nagimas yung sabit. Nice. Ito na ang kanya kong tatong. At kanin dito sinam. Kami rin data pa eh. Ha? Kailangan sa ulo na. Bakit datan ulo? Ano? Hindi kasi lang. Kayangin. Kailangan. Kaya tata. Kami ka lang natin sa karanta. Baka birok da. Nagsayangin yawit ta. Ano yun? At least nakasukat na. Kanya ka ito yung. Bak. Ay, cellphone na ito. Pizza. Kayla Ramos. Kayla kata. Bati mitang baka sa bulong da. Hindi man alaam. Hindi masagtan. Tarang! Ano, okay ka na, Dems? Ayos, nabangaran ako. Kain ka kasi ng kain, wala kang tubig. Dalian mo, baka kinain na ng aso yung ulam mo. Oo. Nako, wala na yung hotdog sa katuyo ko. Kinain na ng asaw. Kagaling naman ng aso, pinalitan ng uong. Oo, Mercedes, masarap to. Uong saba, masarap tong sabawan. Lalo na kung may daw na ng palaya. Talaga, Dems? Bakit amoy tae ng kalabaw naman? Talagang kanya yung amoy niyan. Uong saba nga eh. Tara, Dems, lutuin natin para matikman ko naman. Sige, tara, luto natin. Sarap kaya to?